Ayos. Kuha natin to. Ikalawang casing. Babangagin natin to at tratrahain. Alright. Pininturahan na natin mga bossing. Itim lang, itim. Alright. Malapit nang matapos ang aming kinakabit lahat ng mga wirings dito, bossing. Calibrate na tayo. Kaya ba yung mga signal generator natin dyan? Yan. Ito na ang ating first attempt ng calibration. Ating high tweeter amplifier. Kita yan. Kita yan. Okay. Isi cream. Pursali. Take cover. Take cover. Take cover. Kaya natin. Signal tayo. Meron. Maka signal generator natin dyan. Teka. Wala. Wala. Ala. Alay. Okay. Okay. Tignan natin. Roy. Parang maayan. Okay na. Ina? Okay. Flip. Pilot flip. 90, 100, 106 volts. 106. Ang slip ko. Yan, mandar yan. Okay. Mandar siya ilang voltage ito. Tingnan natin. 55. 55? Yes. Okay. Ang dami yung stepper. Umilaw na. Umilaw mo. Ayos. Ayos. Yung ayos. 0.5 lang naman. Yeah. Zero dito. Yan. Yan ang sikretong malupit. Okay. Kana. Hindi umugong yung ating amplifier. Zero natin yan. Kana. Alright mga bossing. Tapos na. Load test natin to muna, bossing, bago tayo mag sound check. Parang ready na to. Ayos. Preparation para road test. Load test na. Load test na natin to mga bossing. Para masukat natin ang ating ilang watts ang ating mga ampli. Pang Twitter lang ito. Pang Twitter. Twitter lang. Importante kasi yung load test mga bossing, kasi dyan malalaman nyo ang katibayan ng inyong ampli. Kaya load test is a must, lalong lalo na lahat ng mga DIYers dyan, para kapag dadalhin nyo to sa battlefield, wala na kayong kaba. Importante talaga yung mga load test natin mga bossing, para ito talaga ang tunay na matatawag, anong matawag natin ito? Proven and tested. 105, 59. At ang power gamit namin sa aming Twitter mga bossing is NJW 21193 at saka 21194. Capacitor lang itong dito. Kita nyo na yon sa video, ibang video namin, previous video.
Baka may magtatanong dyan kung bakit NJW 2119381194 yung gamit namin. Ay, kayo na bahala dyan mag-isip mga bossing. At saka ang mid naman namin, ito. Ang gamit lang naman namin dito is 5200 at saka 1943. Okay. Sige mga bossing, kayo na magbilang. Kayo maglang. Ilang pairs yan? Tara, simula na tayo. Load test sa Twitter. Okay, simulan na. Simulan na natin. Dito tayo mag-click sa dito para makita talaga natin. 48 volts. 75. Kita natin. Clip. Clip 100 kasi 100 lang kasi yung supply natin. Kaya Yeah. load. 1. Maklaro. Oh, yan. Ha? Switch rin. Klaro? Yan. Sige. 9. 9 yung amperahe natin. 87.9. 7.9. Okay. Pila ka watt? Queuein natin. Ay, point ini. Dira? Yeah, point. Nandito yung point. 87.9. 0.9 mo kayo nito. Times. Click mo lang. Gamit ang mouse. Bitawan mo yung Times. Pila to? 9.3. 9.3 equals 100 watts. 800 watts yung channel. Balikan natin. Parang hindi mga tarungan yun. Yan 102 volts, 100 volts. Na? Yan. 1. To 9.9. 95 day. 10. Out 10. 10 to no? Pila? Balik. Saba? Sab. Ikaw timandri, ako timandri. Sige. Sige, makita lang. Ikaw diri? 9.995. Hindi lang kumukuha ka. Last sound check na tayo. Testingan din natin itong ating Ang bigat sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede ba? United as one. Hindi pinakakayanan sa likod sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Ang makakatamis lang, payapang Say Wowie Remix. okay. Masaya sa ulan ng mundo ay dadaan. Okay. Ay dadaan. Balik man ang landas ay hahanapin ang kalsada tungo sa'yo. Ang daan. Ito ang gamit namin sa high mga bossing. At saka ito ay anong sticker natin parang bumigay na. Bagong tapak bumigay na. Ito sa mid namin.
namin. At saka high. Yan. Sound check. Grabe. Shout out China. Gumawa kayo ng ganito, China. Mga bossing, sayang hindi namin to nadala sa Tawason yung battle namin kasi 7K lang kasi yung baon namin eh. Baka susudlot yung speaker namin, isang patak lang. Nag-aantay na lang kami sa aming i8. Tsaka yun ang bagay sa kanya. Okay, yun lang muna mga bossing. Parang uulan na, ang dilim na. Thank you for watching mga bossing.